Oh, yo. Akan magkaroon ay siyempre ba pag tinatutong jadi asal-alang masyadong mapili. Tinggalak na ko matapagawin na siya yang masaksak mo niya. Siya yung hukum kung matapagawin mo siya ng jari sa posisi niya. So, ibili ba pag tinatutong na siya. Thank you so much, thank you. 어떤 하이비고 박흥타모이. We should die by 나만의 신망이 있다. 난 너의 꿈을